A few moments later. Si Yelo, may Yelo na yung ulan dito. Galit na yung lauka. Meanwhile. Kaya nga, nung nakaraan pa sa Dubai, nag-uulan ng ice, dito lang hindi. Pero sobrang lamig. Ginagawa mo. Good evening, good evening. Ito yung kanina na pag-ulan dito. Yan o, grabe. Hanggang sa dulo. May ice siya. Tignan nyo o. Parang snow. Grabe yung putik. Tsaka dami talagang yelo. Tiya, bilog na bilog o. Tingnan. Yan siya o. Grabe, OMG. Hanggang dulo kanina. Kasi kakakalaba ko. Kulang tapos nakita ko yung may ice dito. Wow! Bilog na bilog. Bilog na bilog yung ice dito, MG. Yun siya. Baba. Yun guys, ito siya oh. Yung yellow. Bilog na bilog po. Ito yung di mo expect na ulan ng ice dito. Ngayon lang kasi. Isang lakas-lakas mo ng ulan kanina. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita. Kanina nagpapanik pa yung mga amo ko dito. Then, sobrang daming Meanwhile. ay sa kabila. Yung ba sa nilalabahan namin. Yan siya guys, bilog na bilog. Siguro pag ano lang, kala mo normal lang na ulan, siguro ang sakit nito pag tinamaan. Kasi bilog na bilog siya. Yan yung Paano masabi? shape ng ISO. Bilog na bilog to ang laki. Yan siya guys, sobra. Tignan niyo. Oh. Ang dami-dami. Ang dami-dami sa kabila, pero ito lang yung kinuha ko. Hindi mo akalain. Ginagawa mo. Ay nauulan ng ice. Yan. Yan. Yan siya. Ayan yung bali. Grabing lamig-lamig. Ngayon lang kasi umulan dito ng ice. Pero kinukwento naman ng kaibigan sa akin na umuulan sa Dubai ng ice. Pero ngayon lang umuulan ng ice dito. Kasi kanina kumikidlad na po. Ganito siya oh. Grabing dami oh. Nandito ngayon ako siya. I-upload ko for my content. Yan. Hindi nakuha pang dumi. Yay! Grabe ito. Ang lalaking ice. Ang lamig. Sobrang lamig. Yan siya. Nakita ko ng amo ko na dinala ko sa rin. Nilaw na pa rin. Tumawa lang ako. Grabe. Grabe ang lamig. OMG.